And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Pangalan pala ng kabit ng mister ko ang ipinangalan niya sa baby namin. Hi, DJ Rocky. Hi, DJ Rocky. Itago mo ako sa pangalang Mary Jean. At ito, ang aking secret file. May 3 anak po ako at hiwalay sa asawa. Pero hindi pa kami kasal. 10 years na kami nagsasama sa iisang bahay. Namumuhay ng matiwasay. Nagmamahalan. Akala ko, pangmatagalan. Sa 10 taon na yun, nag-aaway paminsan-minsan. Pero syempre, nagiging masaya rin naman kami. Hanggang sa nabuntis ako sa pangatlo naming anak. Nasa syudad kami noon nakatira dahil nandun yung trabaho niya. Pero nung nagkasakit na ang mama ko, naisipan naming ibenta yung bahay at lupa namin at doon na manirahan sa probinsya. At dahil sa stress ko, nakalimutan ko na uminom ng pills. Fast forward, naiwan ako sa lugar ng parents niya at siya bumalik doon sa pinagtatrabahuhan niya. Kumbaga, LDR kami. 2 oras lang naman ang layo. Sa umpisa, ang saya. Minuto, tawag ng tawag, naglalambing, nangungumusta. At hindi ako makakaisip na mambababae siya. Walong buwan na yung tiyan ko noon. Ang due date ng panganganak ko ay dapat June 20. Pero nag-labor ako ng June 2. Dahil May 27, nalaman ko na lang na may babae ang asawa ko. At nalaman ko sa kaibigan ng babae. Isang bading ang nagsabi sa akin. Hindi niya alam na buntis ako. Kaya nung malaman ko yun ay agad kong kinumpirma sa asawa ko. Tinawagan ko siya. Sabi ko, totoo ba? May babae ka dyan? At sumagot naman siya ng, ha? Sino nagsabi? Sabi ko, umayos ka. May babae ka ba? Maluha-luha kong itinanong sa kanya. At ang sabi niya, sino nga nagsabi para masagot ko yung tanong mo? At doon ko sinabi na may nag-text sa akin. At ang sabi niya,
Wala lang yan. Hindi yan. Hindi yan totoo. Wala akong babae. At yung tinutukoy niyang babae, kaibigan ko lang yun. Kaya huwag kang maniwala. Huwag mo nang replyan. At huwag ka nang umiyak kasi makakasama yan sa'yo at sa baby natin. At ako naman, naiyak. Dahil pakiramdam ko, hindi totoo yun. Nagdadahilan lang ang kinakasama ko. Fast forward, araw-araw, tinatanong ko sa kanya kung ano ang pangalan ng babae. Pero ayaw niyang sabihin. At ang alam ko, na nasagap ko doon sa bading, may asawa na raw yung babae. Kasal. Pero kinulit ko ng kinulit itong bading. Sinearch ko siya sa FB. At may mutual friends kami. Pero wala pa rin akong makuhang info. Hanggang sa mga anak na ako. Hindi eksakto due date ko. Napaaga. June 2. Isinilang ko yung pangatlo naming baby. Malusog naman siya. At in fairness, naging masaya ako noon dahil kahit papano nabawasan yung sakit na nararamdaman ko. Then kinabukasan, dumating yung papa. Yes, papa ng baby namin. Dumating sa kung saan ako nanganak. Pinapatawag kami para sa birth certificate. Tinanong kami kung anong ipapangalan sa baby. Ang gusto kong ipangalan sa anak namin, Missy Jean. At ang sabi naman ng kinakasama ko, Elaine na lang daw ang ipangalan. Sabi ko, bakit? At ang sagot niya ay, maganda kasi ang pangalan na yan. Lahat ng mga anak natin, letrang E ang simula ng mga pangalan. Earl, Erich, kaya Elaine na lang ang ipangalan natin. Napag-isipan ko rin naman na pwede. Dahil lahat nga ng mga anak namin nagsisimula ang pangalan sa letter E. Pumayag na ako. Hanggang sa nalaman ko na lang na yun pala ang pangalan ng kabit niya. Ang tanga-tanga ko. Sobra. Then nag-away kami. Sa tuwing uuwi, meron ako nakikita or nababasa sa cellphone niya. Kaya lagi ko siyang kinukulit at lagi ko siyang inaaway. Hanggang sa isang araw, pinunit ko yung birth certificate ng baby namin. At sabi ko, ginawa mo akong tanga. Habang buhay, hindi ko makakalimutan ng panluloko mo. Pinangalan mo pa yung baby natin sa kabit mo. Wala siyang sinagot sa akin. Hinayaan niya lang akong umiyak na umiyak. At walang araw o gabi na hindi ako umiiyak. Namayat ako noon. At parang mababaliw. At sa tuwing nakakaramdam ako sa sarili ko na ay hindi na to tama, naiisip ko yung mga anak namin. Fast forward, pinuntahan ko siya kung saan siya nagtatrabaho. Nasa labas ako noon ng pinagtatrabahuan niya. Higit 2 oras kami ng baby namin na nag-aantay doon. Pero ni anino niya, wala. Hanggang sa may nakita akong babae na very familiar sa akin. Aba, eto ang kabit ng asawa ko. Maya-maya pa, nakita ko yung asawa ko. Nakapayong pabalik sa pinagtatrabahuhan niya.
Hanggang sa tinawag ko yung pangalan niya, hindi siya lumilingon. Sinundan ko siya. Sinaraduhan ako ng gate. Galit na galit ako nun. Pinaghahampas ko yung gate. Sumisigaw ako na lumabas ka dyan. Buksan mo to. Hanggang sa naisip siguro niya na ayaw niya ng iskandalo. Lumabas siya. At ang bungad niya sa akin ay, "Oh, andito pala kayo." At dun agad-agad ko siyang pinaghahampas. Sabi ko, sabi mo sa akin natatrabaho ka, makikita-kita ko. Halos magkasabay kayo nung kabit mo. At may pagkakataon pa, DJ Rocky, na nag-disguise ako. Inabangan ko talaga yung kabit niya. May tsansa na sana ako nakalad ka rin sa bunutan o pagsasampal yung kabit niya. Pero naisip ko, baka mas lalo lang akong iwan. Baka mas lalo lang akong iwan ng kinakasama ko. Fast forward, tumawag ako sa partner ko. Sabi ko, may libreng kasal. Magpakasal na tayo. At sinagot niya ako ng, bakit ako magpapakasal sa'yo? Malandi ka eh. Tumigil ang mundo ko nun, DJ Rocky. Hindi ako makapagsalita. At hindi ko namalaya na patay na pala yung phone. Sa isip-isip ko, malandi, saan, paano? Buong buhay ko sa kanya na umikot. Sobrang sama ng loob ko noon, DJ Rocky. Hanggang sa natagpuan ko na lang yung sarili ko na nagsimba, nagdasal, humingi ng tawad sa Panginoon, at hiniling na bigyan ng magandang kaisipan para makapagdesisyon ng maganda at nang tuluyan ng makalayo sa kinakasama ko. Alam kong hindi madali sa akin kasi nga may mga anak kami. Pero naisip ko, anong mangyayari sa akin? Anong mangyayari sa amin ng mga anak namin? Kung mananatili pa ako. Dahil hanggat nakikita ko siya o nakakausap, patuloy pa rin ako masasaktan. So ipinagdasal ko talaga. Iniyak ko yung kaya ko pang iiyak. Pagkatapos nun, lumuwag ang pakiramdam ko. Alam kong nakinig si Lord sa panalangin ko. And years later, nandito na ako sa ibang bansa. Unti-unti nang natutupad ang mga pangarap ko para sa anak ko. Sila ngayon ang inspirasyon ko sa buhay. At sana, tuloy-tuloy na ang biyayang nakakamit ko ngayon. Minsan talaga, napapaisip ako kung ano ba talagang plano ng Panginoon sa akin. Pero, mas lamang yung pakiramdam ng pasasalamat. Dahil nalihis man ang landas ko noon, naituwid pa rin niya. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Salamat po. Muli, ako si Mary Jean. At ito, ang aking secret file.